Good day, kids! Tayo ngayon ay nasa third quarter na ng ating mga lesson sa mathematics. At ang pag-uusapan natin para sa quarter na ito ay tungkol sa geometry. At para sa linggong ito, tayo ay magsisimula sa lesson ng basic terms in geometry, subsets of line, and classification of angles based on measurements. Pero bago tayo magsimula ng ating lesson, i-analyze muna natin ang mga pictures na ito na tiyak na makakatulong sa inyo para sa ating lesson ngayong week. Simulan na natin. Tignan maigi ang mga nasa pictures. Ano-ano ang mga ito? Tama. Ang unang picture ay mga oranges. Ano naman ang pangalawa? Magaling. Ang pangalawang picture ay mga bola. At ang pangatlong picture? Very good. Ito ay mga pakwan. Gamit ang larawan ng oranges, ng mga bola, at ng mga pakwan, ano sa palagay nyo ang magkakatulad sa kanilang tatlo? Magaling. Lahat sila ay hugis bilog. Tignan naman natin ang mga susunod na mga larawan. Ano kaya ang mga larawang ito? Magaling! Ito ay larawan ng mga electric wires or electric cables at mga larawan ng mga colored pencil. Ano sa palagay nyo ang pagkakatulad ng mga electric cables at ng mga pencils na nasa ating mga larawan? Mahusay! Lahat ng ito ay maaaring ihalin tulad sa isang straight line. Tignan naman natin ang mga larawang ito. Ano kaya ang mga nasa larawan? Very good. Ang unang larawan ay orasan. At ang pangalawang larawan ay isang compass. Ano sa palagay nyo ang pagkakatulad ng orasan at ng compass? Tama! Ang mga ito ay may straight line na may arrowhead sa dulo na pinagdugtong sa pamamagitan ng iisang endpoint. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating mga gawain. Ang mga larawang ipinakita ko kanina ay may koneksyon sa ating pag-aaralan ngayong linggo. Bago natin ituloy ang ating lesson, aralin muna natin ang ating mga goals for this week. These are the goals of our lesson. Number 1, represents point, line, and plane using concrete and pictorial models. 2, illustrates subsets of a line. And 3, classifies the different kinds of angles. Now, let's discuss first the basic terms in geometry. Ang tawag ng iba dito ay undefined terms in geometry. Again, let's analyze the following pictures. Ano sa palagay ninyo ang nare-represent ng bilog sa panulat ng ballpen at ng mga bituin? Tama! Ang mga ito ay mga bilog. At ang mga bilog ay maaaring mag-represent ng, that's right, point. Ano nga ba ang point? A point is a location in space, it has no dimension, and it is represented by a small dot or period, and it is named using a capital letter. Point A is an example of a point. Punta naman tayo sa susunod na mga larawan. Ano ba ang nasa unang larawan natin? Magaling! Ito ay isang tungkod o cane. Ang tawag ng iba dito ay walking stick. Ang pangalawang larawan? Very good! Ito ay isang lubid. At ang pangatlo? Tama! Ito ay isang needle o isang karayom. Sa palagay ninyo,
sa pamamagitan ng tungkod o ng isang cane, ng rope o ng isang lubid, at ng needle o ng karayong, ano kaya ang maaaring i-represent ng mga ito? Very good. These things can represent a line. Now, what is a line? A line consists of points arranged in a row. O ang linya ay binubuo ng mga tuldok. It extends infinitely in both directions. It is one dimension, denoted by straight line and arrowheads. Kung mapapansin ninyo, sa dulo ng ating line ay may dalawang arrowheads. At ito ang indication na ang ating line ay maaaring mag-extend sa dalawang magkaibang direction, infinitely o walang katapusan. Line can be named using two collinear points in it or using a small letter. Maaari nating pangalanan ng line sa pamamagitan ng dalawang points na nasa mismong linya o sa pamamagitan ng small letter. Ito ang example ng isang line. The line on the left is read as line AB. Using its 2 points, or line M, using a small letter. The symbol above AB is the symbol that we are going to use for a line. Let's now have the next pictures. Ano-ano kaya ang mga nasa larawang ito? Tama! Ang unang picture ay isang LED TV. Ang pangalawa, mahusay. Ito ay isang libro. At ang pangatlo, magaling. Ito ay isang chalkboard. By using the pictures of LED TV, book, and a chalkboard, what do you think will be our next term? Great job! We are going to discuss now the plane. What is a plane? A plane is a set of points in an endless flat surface. It extends in 2 dimensions. It has intersecting lines, non-collinear points, and also it has parallel lines. Tandaan na ang plane ay binubuo din ng mga tuldok. Ang pagkakaiba nga lang nito sa linya, ito ay maaaring mag-extend sa 2 dimension. At ang plane mismo ay binubuo ng mga lines. Mayroon tayong intersecting lines sa plane. Mayroon din tayong mga non-collinear points and parallel lines na makikita dito. Ang intersecting at parallel lines ay pag-aaralan natin sa mga susunod na topics. The next figure on the screen is an example of a plane. We can use a small letter or 3 coplanar points in naming a plane. We can name our plane as plane D using a small letter, plane CAT or plane cat, using 3 coplanar points, or we can use the symbol of plane to name it. Kanina ay nabanggit natin ang collinear points at ang coplanar points. Ano nga ba ang mga ito? Collinear points are points that lie on same line. O sa madaling salita, ito ay mga tuldok na matatagpuan sa iisang linya. Tignan ang mga points sa ating line AB. Ang points A and B ay example ng collinear points. Bakit kaya? Magaling! Dahil ang points AB ay matatagpuan sa iisang linya lamang. Coplanar points are points that lie on same plane. Plane CAT shows coplanar points. And these points are point C, point A,
and point P. Ang mga points na ito ay tinawag na coplanar points dahil sila ay matatagpuan sa iisang plane o sila ay matatagpuan sa ating plane CAT. Now let's have subsets of line. We have here on the screen line AB. And using line AB, we can now discuss the subsets of line. The subsets of line are line segment and ray. Ano nga ba ang line segment? Line segment or just segment is a subset of line that consists of two endpoints. Kung mapapansin ninyo, from line AB, maaari tayong bumuo ng segment mula rito. Muli, ang line segment ay binubuo ng dalawang endpoints. These endpoints are used to name the segment. These endpoints can be measured. To name the segment, we can use a bar above the endpoints. Ang ating mga endpoints o tuldok sa hangganan ng ating segment ay si points A and B. And using points A and B, we can use this to name our segment. At gaya nga ng sinabi ko kanina, kailangan nating lagyan ng bar o guhit ang ibabaw ng ating mga points bilang simbolo ng ating segment. Tandaan na dahil may hangganan ng ating segment, maaari nating sukatin ang distansya ng mga ito. Note, to find the measure of the distance or length of any two points, we need to find the coordinates of the points, then find the absolute value of the difference of the coordinates. For example, the coordinates of point A is -5 and the coordinates of point B is +15. Using -5 and +15, we can now find the distance of points A and B. Paano natin ito gagawin? We are going to subtract the coordinates of point A and point B. -5 minus +15. Tandaan ang rule sa subtraction of integers na keep, change. At ang ating solution ay magiging -5 plus -15. Muli tandaan ang rule sa addition of integers na kapag magkaiba ang mga sign, tayo ay magsasubtract at pag magkaparehas ang sign, tayo ay mag-a-add. At dahil naging parehas negative ang ating mga coordinates, ang ating magiging sagot ay -20. Dahil nakakulong sa bar, or naka-absolute value ang ating mga coordinates, gagawin nating positive ang ating final answer. So from the absolute value of -20, ang ating magiging distance ay 20. At 20, ang length o ang haba from point A to point B. Now let's have ray. A ray is a subset of line that consists of one endpoint. At dahil meron siyang iisang endpoint, it can extend in one direction only. At hindi natin pwedeng sukatin ang ray. To name a ray, we can use a bar with one arrowhead above our points. At ito ang paraan ng pagsulat ng symbol para sa ray. Can you name the other ray in our example? Great job! Take note that line AB is same as line BA. Segment AB is same as segment BA. But ray AB is not same as ray BA. Kita ba ninyo ang pagkakaiba nila? Magaling! Now let's have angles. Angles consist of two different rays that has a common endpoint. O sa madaling salita, ang angles ay binubuo ng dalawang magkaibang rays.
at ito ay pinagdudugtong ng iisang endpoint at ang endpoint na to ay tinatawag na vertex. Ang mga rays naman ay tinatawag na sides. Ang angles ay minimeasure sa pamamagitan ng degrees gamit ang protractor. At ito ang symbol ng angles. Kindly take a look on the figure on the right. Angles can be named using number 1, vertex. Vertex is the common endpoint of our angle. And the name of our angle using the vertex is angle A. Number 2, we can name an angle using its 3 points including the vertex. In our example, the name of the angle is angle CAT or angle TAC. As you can see, vertex is placed at the middle of the points. And number 3, angles can be named using a number. In our example, the name of our angle is angle 1. Para malaman natin ang sukat ng isang angle, gagamit tayo ng protractor. Protractor is used to measure angle in degrees. Using our example on the left, the angle has the measurement of 50 degrees. Kung mapapansin ninyo, naka-open ang ating angle mula sa kanan. At upang makuha natin ang eksaktong sukat nito, tayo ay magsisimula sa 0 mula sa kanan kung saan nakatapat ang unang side ng ating angle. At mula sa 0, titignan naman natin ngayon kung saan nakatapat ang ikalawang side ng ating angle. Sa ating example, ito ay nakatapat sa 50, kaya ang ating measurement ay 50 degrees. Tandaan, sa paggamit ng protractor, laging itapat ang vertex sa pinakang gitna nito. At kung saan naka-open ang angle, doon tayo magsisimula ng pagbilang ng sukat. Depende kung saan naka-open ang ating angle. Classification of angles based on measurement. Number 1, acute angle. Acute angle is an angle greater than 0 degrees but less than 90 degree in measure. At ito ang itsura ng example ng acute angle. Number 2, right angle. Ito naman ay may eksaktong 90 degree measurement. At ito ang example ng 90 degree angle. Kung mapapansin ninyo, ito ay parang letter L at ang box malapit sa vertex nito ang sumisimbolo na ito ay eksaktong 90 degree. Next is obtuse angle. Obtuse angle is greater than 90 degrees but less than 180 degree measure. Ito naman ang example ng isang obtuse angle. Number 4 is straight angle. Straight angle has exact 180 degree measure. At ito ang itsura ng isang straight angle. At ang pinakahuli ay ang reflex angle. Ito naman ay mas malaki sa 180 degree measurement at mas maliit sa 360 measurement. At ito ang itsura ng ating reflex angle. At dahil napag-aralan na natin ang basic terms ng geometry, subsets of line, and classification of angle based on measurement, tayo ngayon ay mag-review. What are the 3 basic terms in geometry? Magaling! Ang basic terms in geometry ay points, lines, and plane. Differentiate ray from segment. Great job! Segments has 2 endpoints, while ray has 1 endpoint. Segment can be measured, while ray cannot be measured. Segment has an end,
while ray can extend in one direction only. Discuss what are the angles according to measurement. Very good. We have 5 different angles according to measurement. Number 1 is acute angle. Acute angle has a measurement less than 90 degree. 2. Right angle. Right angle has an exact 90 degree measurement. Number 3, obtuse angle. It has a measurement of greater than 90 degree but less than 180 degrees. Number 4, straight angle. It has 180 degree exact measurement. And number 5, reflex angle. Reflex angle is greater than 180 degree in measurement but less than 360. Ngayon naman, para malaman natin kung talagang may natutunan kayo sa ating aralin, sasagutan ninyo ang practice exercise. Practice exercise 1. Letter A. Identify the following using the figure given. So you are going to identify the points, line, segment, and ray for letter A. And letter B. Find the distance of the points using the figure given. Using the points given, hahanapin naman ninyo ang distance ng bawat points na ito. Tignan ang mga coordinates sa figure na ibinigay ko. And practice exercise 2. Draw a clock based on the time given and identify its angle classification if acute, right, obtuse, or straight. Ang gagawin ninyo dito ay magdodrawing kayo ng isang orasan gamit ang mga time na ibinigay ko at ilalagay nyo ang bawat classification ng angle according sa measurement nito. Sagutang maigi ang mga practice exercises at ito ay tsatsikan natin sa susunod na linggo. Maraming salamat sa inyong pakikinig, kids! At lagi ninyong tatandaan, the only way to learn mathematics is to the mathematics. Thank you and see you on the next week's video.